birthday. So, I have a gift here. Later. Bubuksan ko na. Pero nabuksan ko na siya kanina po. Ito ang regalo sa akin. Speaker. Portable speaker. Ito. May manual. May sa mic. Ito. May mic siya. Thank you for the gift sa akin, friend. Ayan, maliit siya. Ayan. Kingster. At papakita ko na lang sa inyo yung mga features niya. Yan. Yeah, diri. Hindi naman nakauban na. Nakauban ko. Nakabal lang mo. Yeah. Diri. Process kung paano pumayat ka. Kumaba pa eh. Dapat ganito yung ganyan mo. May gulay and fruits. Para hindi siya masyado ako nang galing siya. Tissue na cake. Wow! Cake. Wow! Bakit totoo? Ito rin ah. Red. Ay, totoo ba yan? Yung cake yun. Hilaw. Hilaw. Kaya natin. Ba yung mga ilang ng balat? Cake lang mo. Ito. Food color ba yan? But the fish, ay, gawa yung cake nalagyan ng balat ng fish. Hindi nga yung binalatan na fish. Totoo nga yung... Paano nangyari? Ano yung food color? Cake. Cake color? Wow. Sa akin to. Ito lang yung para dito. Ito lang ang pero charger wala. Adapter. Yan, umilaw na sa ilalim. Saan kaya ang power? Power mo. Suwata. The Bluetooth device is ready to pair.
Hello, hello. Hello? Hello? Ha? Subukan natin ang volume. Hello? Nilali. Woo! Woohoo! Ah! Papakangasin. Chappelle. Wait. Pag connect mo, saan siya dyan? Ayan, Kingster. Bluetooth device is connected successfully. Automatic na siyang kumukonect sa Bluetooth. Yan. Patugtog ka ng Loading pa mo. Wait. Ito na. okay. Mahina. From this game, but SpongeBob was one of my favorite cartoons when I was a kid. The show actually came out a few days after my birthday in 1999. This came out in the beginning of May, and my birthday is Malakas the ba end of siya? April. So this came out a few days after my birthday, and I Naka-full love na ba? SpongeBob ever since. I heard that this game has references to episodes in the show. If it's from like the newer episodes, I have no clue what's gonna happen. Magano ka But nga? if it's stuff from the old Stop mo episodes, muna. I can't wait. But no more talk. Yan. Lakasan mong boses machine sa mic. Sige. Tatanggalin ko yung echo. Dali. Mama. Mama. Ayan. O, dali. Mama. Say mama. Sige nga, Jen. Sige ba? Ayan. Say mama. Kailangan tong tanggalin. Kailangan mo na tong tanggalin. Tapos ikakabit niyo siya ulit. Yan. Tapos ayan, umaandar na siya. Off. Pata mo. Ayan, open natin. Ito. Ayan, umaandar na siya. Tapos, mode. The Bluetooth device is ready to pair. FM tune. FM. Volume. Ayan, humihina siya. Tapos, lakas. Ito, hindi ko alam. Ano to? Ano to? Cross FM. Ayan. EQ. Mode. Flying in. Para saan yan? Oh, stop mo. Okay, we will connect this. The Bluetooth device is ready Ito lang to kasi pair. yung kasama sa mga ano niya. Ito lang, tsaka yung ano. Kinonekta namin yung ito sa laptop. Ayan. Ay, matigas. Pakiano nga.
Yan. Tapos nakakonekta sa laptop. Oh. Eh, ano mo, pakata mo nga dyan. Kinonekta na namin ito sa laptop. Bluetooth. Pwede rin ninyong ikabit itong power supply niya sa laptop. Kung laptop ang gagamitin nyo. USB lang yung dulo. So, ang dulo. Ito. Akin to. Bali ito. Ikakabit nyo sa laptop. Tapos, maa-under na siya. At, paki-under nga please ng ng laptop na naka-bluetooth na siya. Tingnan ko kung hanggang saan ang lakas. Ganyan lang sa kalakas. Okay naman yung tunog. Masasabi kong okay naman siya. Maganda naman yung tunog. Importante, kahit mahina, maganda tunog. Hindi naman masabing mahina, pero tama lang. Pwede na rin. Tapos, mura lang siya eh. Nakita ko. Siguro na sa mga lang. Meron nga nito 800. Tapos, ito, siguro naman nasa 1,2. Sabi nung tinanong ko kasi yung nagregalo sa akin. Pero okay na, hindi na masama. Kasi may mic na rin naman. Mag-e-enjoy ka na.